Great morning mga ka-Francel, this is the technical side of Francel Psalms channel. Pag-usapan natin dito kung ano ang mga basic gadgets and equipments na ginagamit natin sa recording. For today's episode, pag-usapan natin ano ang gamit natin na instrument sa paggawa ng salmo at iba pang mga Christian songs na pinopost natin sa ating channel. Kagaya nito. Balikan sa tanang mga pagdaing. Pusa ang Diyos lamang ang angayang pasalamatan. Tapos nga balikan sa tanang mga pagdaing. Ihak ang Kristo, adunay kasiguruhan. Ihak ang Kristo, adunay Ang gamit na keyboard natin dito ay Casio CTX 3000. Disclaimer lang po, hindi tayo binayaran ng Casio para i-advertise ang produkto nila. Kusa natin itong ginawa para maging guide sa lahat ng nag-uumpisang mag-play at balak pumili ng keyboards. Bakit Casio CTX 3000? Una, affordable keyboard siya. Sa ganitong specs ng keyboard, kung sa ibang leading brands tayo, nasa price range na ito na 25 to 35k. Pero dito sa CTX 3000 Casio ay nasa 16,000 to 18,000 lang siya. Bago tayo pumunta sa deep review ng keyboards na ito, ibigay ko muna sa inyo ang overview ng CTX 3000. Ang keyboards na ito ay arranger keyboard at workstation na din. Pwede kang mag-overlay recording. Sa mga ginagawa kong salmo, nasa 3 to 4 overlays ako. Minsan 5 instruments sinasapaw ko. Pwede mo din i-edit ang styles mo at pwede nang gumawa ng sarili mong styles. Ito ang kagandahan dito. Nasa 800 tones na tayo, voices at 235 rhythms or styles. May phrase pads na din, may banks and registrations at ang kagandahan may 4 variations of fill-ins siya. As of now, yan muna ang pag-usapan natin. Sa susunod na episode, pag-usapan natin ang deep review ng CTX 3000 Casio. Please subscribe, like, comment, and share. Great morning sa ating lahat.